lang, alisin yung mga korupsyon, yung mga namumunong hindi sa Pinas na magandang dinudulot ng mga dapat ibaba ang mga bilihin. O para tayong mga Pilipino, hindi naman tayo yung sinasahod nga natin hindi na sakto sa isang linggo yun. Kulang na kulang pa. Matapang sa paglabas ng truths or katotohanan na dapat na nalalaman din ng mga taong bayan. Gaya ng alin, ma'am? Mga truth po about sa corruption and yung mga kulang na impormasyon na Dapat tapat, tsaka totoo. Hindi lang puro salita, dapat nasa gawa. Hindi puro pangako, dapat aksyon. Kalinisan, progreso, asenso.